notice na aton. Salamat gid attorney, first time ining interview sa Action Hotline sa imo. Pero sir, because 5 na lang kadlaw na bilin prior sang election on May 9, sir, in terms of preparation, ang Bilog nga Negros Occidental, kumusta? Well, see, we already have the machines, we have the ballots, no, we have already finalized our deployment of all the essentials for the elections, including the security preparations. So, gapakot na lang kita sa adlaw ng final testing and sealing. Okay. Ang And the election final committee. testing and sailing will be on saan ugan ini siya, attorney? Well, ang aton final testing and sealing will happen on May 7, no? Saturday. That is a Saturday, no? So, this is to happen between 8 a.m. to 10 a.m. kung wala sa blood. Okay. So in this particular testing and sailing, ang testing nga ginamin mo that includes connectivity nga i-testingan man, attorney? Wala ka gagamit transmission device, no, during the final testing and sealing. Okay. We will be using transmission devices, no, for the VCMs on election day na after na matapos ang binutuhay. Okay, okay. Sir, sa nabilin nga mainadlaw sa sining antes ang eleksyon, ano sir ang reminder ta sa mga butante and the candidates for their information? Ang mga kandidato, more or less kabalo na ni sila, but to the listening voters, ano ang imo sini mapanumdum sa ila? Well, unang kataan niya, no, i-reminder sila, no, na katubong pa lang damo ng mga news, no. Una daan may nakita kami o may nabasyan kami mga informasyon, no, na damo na galagaw nga videos nga hindi ka kabutar Uy, kung wala ka sa vaccination card, hindi ka kabutar kung wala ka sa PCL, no. aha. So hindi na matuod, no. Mhm. All you have to have, no, on election day, ang iyong face mask, no. Kaya yan na require na, no. Okay. So, amo na, no? You can bring your own ball pen for your own protection, no? Pwede ka man copy, at your own bullish yun, no? Pero hindi na required. Okay? And So, also the sa- vaccination card kay basing iban tuon masiling tindi gali ko pwede kabuto kay way ko vaccination card way ko kapabakuna kundi hindi siya kabuto. Oo, no, mato din na, no? I do not know kung anong purpose sina, except of course, no? May prevent ang aton ng mga pumuluyo nga hindi makabot. So, gusto na natin klaruhon na no, at on election day, we will only be requiring face mask at the very least. You can Okay. bring your own ball pen, you can bring your own alcohol, you can bring face shield if you want, no? Nga may extra protection ka, but those are not required. Also, we encourage them, no, na magdala man sa nila ID. Aha. Kinalin ko ni challenge sa nila identity, no? So, Okay. although may mga pamagi kita nga ma-verify natin ang identity sa katao, pero mas mayo man siguro ang magdala sa ng identification document. Aha. At least amo na lang na siyang kinanglanon for the voters kaya dapat maintindihan nila because at the end of the day base ito damo ang hindi magpadulong sa mga presento, no. Ang importante diri ang votation will start at 7 and it will end on 7 man or 6 o'clock sa aga ma-start, attorney? Well, ang aton nga pagbinutuhay, no, magabukas ini alas 6 saga kag magatakop ini alas 7 sa tagabiton. Okay, No? okay. Kasi ang alas 7 naton it's not absolute. We can allow voters to vote even beyond 7 p.m. for as long as ara sila sa vicinities ng aton nga mga presinto. No? Aha. Within 30 minutes range of the precinct. So, Yes. patandaan lang sa aton nga botante, no, when they troop, no, to the voting centers on Monday, they will be subjected to a body temperature nga checking, no. Mhm. So kung normal man lang yung imo body temperature, mapusid ka sa voters assistance desk kung wala ka pa kabalo, no, sa imo nga presinto. Pero Okay. kung kabalo ka na, pangitao mo na direkta ang imo presinto, no. Okay, okay. Yes, sir. So sa voters assistance desk, man sa aton mga upod sa PPCRB or kung wala man
that will be manned by our DepEd supervisory official and the support staff. Aha. Kadto sila dira para makita hindi nang ila presinto, no? Kagili mo sila sila, no? Kuha nila la precinct number, ang ila sequence number sa aton computerized voting sheet. No? Pero kung nagutante, Art, no? Upon that detail checking, naglapaw sa 4.5, no? Ang iyang ang iyang register, kung sila yung sinabi nila siya, no? Kalain naman siya nga presinto namon pagtuton. Okay. So may ginatawag itang isolation polling place, no? Nga igahamtang sa tanan nga voting centers. Okay. So that will be manned by an isolation polling place support staff, no? Dito concern preparation, no? Kuhaan mo balota sa imong regular nga presinto. Yes, sir. Patermahon ka man sang waiver na bangod sang imong sitwasyon, hindi ka personal nga magaguro, no, sa imong balot sa BCM. Okay. Kag naturalmente hindi mo makita kung ano ang kaundan sang resibo. Okay. So pero ang mga ma-serve dira nga mga board of elections or mga election staff bali nakasuksok ni kuan lang, no, sang protections lawas nila lang kon abang ang situation. PPE, no, protection equipment para sa ila. Okay. Kag of course limitado man ang tao nga makatiner dira sa IPP, no. Ang IPP support staff lang tag ang butante, no, may mataas na body temperature, COVID-19 symptoms. Yes, so sir. mga tanda nato, no, damo ba ginabawal actually during election day, no. Una naton sa mga presinto, no, bawal dalon ang baluta sa guwa, no. Okay. Ang ballot security folder or marking pen. Except lang, no, kung dito ka mabutar sa ginatawag natin ng IPP, no, or ang mga preso lang nga ginapagawa natin ng ila balota sa mga presinto ka ginadala sa ilang mga jail facilities. May araman dyan kung kita nga may mga kung kita din, no, may mga voting centers kita nga may second floor bala, no, may ginastar kita dira nga mga emergency accessible polling place sa dalom, no. Ang makabuto dira ang senior citizens, ang PWD, no, kag ang mga heavily pregnant women, no. Pwede na, no, kuwao ng ilabalota sa babaw dito pag pabutuon siya sa gin-establish natin na APC. Pwede sa nga voting centers natin may ara na, no, may mga second floor lang, kag optional ini Art, no. Okay. Biskan senior citizen ka na imuya, biskan heavily pregnant ka, biskan PWD ka, kung gusto mo bigyan ikaw yung magmuro dito yung buto sa imo regular na presinto. Optional ang pag-avail sa APC. Unless nga may mga symptoms ka katulad sa ginambal mo nga ti dapat didto ka gidiya sa sining isolation precinct center. Oo. Malamot ang presumption nato na da kung may lanat infection ka. So pinapagkuha sa body temperature kuan ni, no, twice. Kung medyo mataas, papawayon kanay. Then kuhaan kaliwat. Yes, sir. Pero kung ma-maintain mo ang same higher body temperature, siyempre dito kaligya sa IPP maboto. I see. So anyway, bawal man, no? Bawal ang disruption ng proceeding sa sultang presinto, no? Kag dapat kung mag-fill up kita sa balot naton, mausagid ka sa balot security folder. Bawal i-exhibit ang kaundan sa imo balota. Okay. Sige. Bawal man ang pabulig ka pabuto kung hindi kay mo ya illiterate, kag kung hindi kay mo ya physically disabled, no. Hindi pwede, no, pang-correction ng imo balota da, hindi mo pang-erase ang mga kaundan na, no. Kaya in the first place, no, hindi ka na matagan kung imo tala, no, nga na-damage yung balota, hindi ka na pwede matagan balota. Dahil nato na allocation ng balota, 1:1 lang. Kaya hindi niya dapat nga kung nagsala kay attorney, sila mo liwatong kung ni-iksan mo kang hindi na pwede ka magsulubra, imo buto, kaya hindi na pag-isipon ka makina.
hindi pwede matanong sa sobrang wala si tayo sa buffer, no? Kaso yung tayo, location niya, 1:1 lang niya permit, Aha. no? Aha. Oo. So, bawal man magamit ka sa mga kamera. Aha. Picturean mo imo nga baluta, pag i-post sa Facebook na, makasuhan ka. No? Sus. Amo nang laing gid. Anyway, Oo. hopefully in some other time basi before the election kundi kasako basi tonight sa action firing line matalakay taniliwat and para at least matagan pagid na malawig nga information ang public no, as part of our commitment to help the COMELEC as partner sa sining clean and honest election on May 9. Salamat gid attorney for the time agin dedicate mo diri sa Action Radio Bacolod this morning. Thank you man at damo nga salamat sa suportahan natin yung COMELEC. Salamat. Good day. Good day. Hotline. Medyo limitado abing tempo pero karon sa gabi we'll try to contact liwat sa taga COMELEC. So